Hello mga Indians, yung presyo ng Daang Hari 150. Papakita ko na rin sa inyo yung price niya at magkano monthly kung magkano cash. Okay mga Indians, ito yung mga Indians, yung Daang Hari Euro 3 na siya, 150. Ito yung niya, makina niya. Tapos yung sprocket niya, sukat ng sprocket niya is 38. Tapos yung gulong niya sa likod is 300 by 17, parehas dun sa 175. At saka yung niya, yung 1.60 yung rim niya. Dun sa harap naman, yung gulong niya is 2.75, parehas din yung sa 175. Tapos yung sukat na niya, rim niya is 1.4 sukat ng rim niya. Ito yung hub niya, ito yung design ng niya. Pero yung presyo niya mga Indians is ito. Yung cost niya is 46,800. Down payment niya is 2.8. 24 months siya is 3,129. 36 months siya is 2,422. 12 months siya is 5,252. Yung rebate niya mga yan, paras pa rin dun sa 300 yung rebate niya, paras dun sa 175. Ito yung niya mga yan. So yan. Tapos meron din siya electric starter dito, electric start. So yun lang mga yan. Maraming salamat sa panonood. God bless everyone. Ito yung design ng 150 Daang Hari. Ayan. Sana sa buting kalagayan. God bless everyone. Bye bye.